Hello guys, dito pala kami sa bahay ng kaibigan namin. Nagpaampun muna kami kasi yung tinitiran namin, ano na siya. Dumaan yung nagtitinda ng gas. Nagpaampun muna kami dito kasi yung bahay na tinitiran namin before, tapos na yung contract niya. Buti na lang, meron kaming mga napakabait na mga kaibigan na tumuptok sa amin. Kwento ko lang yung naging lakad namin before. Kala ko last na lakad na namin pero nagaya ulit yung mga kasama namin papunta dito. Ngayong araw na to, pupunta kami ng Ras Al Khaimah kasi nagaya ulit yung mga kasama namin. Sa daan, ang dami naming nakita. May disyerto, at may disyerto din. Ang unang stop natin ay yung St. Anthony de Padua Church. Siyempre, magpapasalamat muna tayo sa lahat ng blessings na tatanggap natin araw-araw sa ating buhay. Pasok namin, napakaswalim ng lugar. Hindi ko alam bakit bigla na lang akong naiyak. Pagkatapos namin nagdasal, umalis na kami papunta dun sa aming kakainan. Nandito tayo ngayon sa Barako Grill. Ano daw to nagtitinda daw ng baboy dito. So itatry natin. So dito pala kami sa Al Quain ngayon. Pag-upo namin, nilapag na ng waiter yung menu. As usual, hindi namin alam yung ordering namin. Hindi pa kapag-design, nag-aaway pa. Yan po, nagtatalo pa sila. Hindi pa nila alam anong orderin. Ulit. Oh, game. Liempo, isang pork sisig, isang lechong kawali, isang pork barbecue, isang crispy pata, mas sinigang na hito. O sige, ayos tayo nakanta na. Tsaka isang lumpia pala. O ito. Siyempre, habang naghihintay ng pagkain, picture muna kami. Pagdating ng pagkain, picture ulit. O, ulam check. Liempo, isang pork sisig, isang lechong kawali, isang pork barbecue, isang crispy pata, mas sinigang na hito. Tsaka isang lumpia pala. A few inches later. Akala namin, di namin maubos yung pagkain. Akala lang namin yun. Picture ulit pagkatapos kumain. Mandatory picture taking. Shout out. Nagkaroon pa kami ng billiard tournament. Pupuntahan natin yung may-ari ng bahay. Hello, ito nga pala si Paring Amer. Siya yung champion ng ating billiards tournament. Ngayon po, nagluluto tayo ng Bicol Laing. My God. Hindi naman po siya maanghang. Maraming sili lang. Tama. Maraming hindi lang. Yeah. Sarap. Thank you. Sige, kaya tayo mamaya mga kanyang. So, ayan, di ko alam paano ko tatapusin yung vlog. Ayan, mawawala na lang siya bigla.